Welcome back mga ka-SFT. Hindi maganda ang simula ng linggo ng mga taga Maynila where a hotel building collapsed. Live streaming first before airing on GMA News TV on behalf of Atom Araulio. I'm Mark Salazar. Stand with us. Stand for truth. Gumuho ang isang dine-demolish na building ng Hotel Sogo sa Malate, Maynila. Bea Dokyogen was at the scene. Isang lalaki ang dahan-dahang ibinababa ng crane. Wala na itong buhay. Kinilala ang labi na si Melo Ison. Isa siya sa mga construction worker na natabunan ng debris nang bumigay ang isang floor ng dinedemolish na budget hotel sa Malate, Manila. Inabot ng halos 6 na oras bago siya na-retrieve ng mga rescuer. As of 3 p.m. nga ay nailabas na yung isang trabahador na na-stuck mula dito sa Gumuho. At as of the moment ngayon ay ongoing pa rin yung retrieval operation dahil hanggang ngayon ay meron pa rin na isang trabahador na na-stuck doon sa loob. At patuloy pa rin na kinukuha dahil medyo mahirap daw kunin dahil sa sobrang pagkaipit. Ayon sa Manila Mayor's Office, 22 construction worker ang apektado ng pagguho. Bandang 9:30 ng umaga habang isinasagawa ang demolition sa nasabing hotel, biglang bumigay ang isang palapag na siyang naging dahilan ng pag-collapse nito. Nangyari yan, mga 9:20, 9:25 ng morning na nangyari, biglang nag-collapse siya. Ano po ginagawa niyo? Nagmamaso sila doon sa bandang gitna eh. May mga tao sa loob, may mga trabahador sa loob eh. Naroon sa site si Manila Mayor Isko Moreno para i-monitor ang sitwasyon. Natutuwa tayo na lahat nakipag-ugnayan. Immediately, in less than 10 minutes, we created advanced command posts and everybody participated. The national government, in this case MMDA, and Bureau of Fire, and the city government. And we properly identify who's going to take the lead based on assessment. Lulungkot tayo sa ganitong uri ng aksidente. For now, I think the least thing that we can do is to address the family. Narescue na ang 19 na tauhan samantalang isa ang injured at kasalukuyang nagpapagaling. Taong 2004 nang mabigyan daw ng permit to operate ang Sogo Hotel, pero bago pa matapos ang kanilang business permit sa December 31, 2019 ay nag-apply na sila ng demolition permit na effective noon pang August 2. Sa ngayon ay wala pa rin daw sinisisi kung sino ba talaga ang may kasalanan ng pangyayaring ito. Pero inaasahan na pagkatapos ng operasyon dito ay magkakaroon naman ng investigasyon para malaman kung sino talaga yung nagkulang kaya nangyari ito. I am Bea Dokyogen and I stand for truth. Goodbye na raw sa mga blue boys na bastos at nangongotong. Dahil sa Pasig City, magsusuot na rin daw ng body cameras ang mga enforcer. Silipin yan sa report ni Lilian Tiburcio. Ayon sa Pasig LGU, nasa 15 hanggang 20 ang natatanggap nilang reklamo araw-araw laban sa mga traffic enforcer o ang tinatawag na blue boys. Ang numero 1 raw na problema ang umano'y pangungotong. Honestly, if we talk about image ng Blue Boys, when we hear na Blue Boys pa lang, number 1, we talk about kotong kagad. Kamakailan nga lang, isang traffic enforcer ang nahuli sa entrapment operation matapos niyang kikilan ang 2 security guard na nakamotorsiklo nang walang helmet. Nung nahuli po kami, marami pong mga violation na sinasabi sa amin, ma'am. Sa presyo, umaga sa umabot po ng 11,000 po, sa bumaba ng bumaba. Then nung pagdukot ng bulsar tong kasama ko, nakita po yung cellphone, pinagdiskita po yung cellphone. Sabi ganito na lang gawin natin, iwan mo na lang cellphone mo at balikan nyo lang yung kakulangan. At para tuluyan na matuldukan ang extortion at iba pang reklamo tulad ng pambabastos at petics na trabaho, binigyan ng body cameras ang nasa 100 at 90 traffic enforcer. Ito ay para ma-monitor ang kanilang mga kilos. Ang mga nakukuhang videos dinadala sa Traffic Parking Management Office para i-review. Mas okay na rin po para wala pong masasabi yung mga natin, sineservisyo natin sa lipunan. Ano naman kaya ang say dito ng mga motorista? Okay naman, ma'am. Okay. Kasi para sa safety rin, para may iwasan yung pangungotong. Okay lang po sa kanila may ganun para mga ginagawa nila na hindi maganda, para nakikita sila sa camera. Tumutulong na rin
sa pagbabantay sa kalsada ang Traffic Enforcement Unit ng Pasig City Police para masigurong nagagawa ng Blue Boys ang kanilang tungkulin. In-identify namin yung mga lugar kung saan kailangan talaga i-deploy yung armed police officer na mag-assist sa traffic. So, yung lugar na yan, ang lalagyan natin ng mga police. Yan ang pinakaunang reason. Para medyo ang respeto ng mga driver nandyan. Pangalawa, ma-prevent yung possible extortion. At the same time, ma-prevent din natin yung possible bribery sa ating mga traffic enforcer. Sa ngayon, tuloy-tuloy ang pagsasanay ng mga traffic enforcer, gayon din ang mga bagong aplikante ng Traffic Parking Management Office. Zero complaint against Blue Boys. Yan ang target ngayon ng lokal na pamahalaan ng Pasig. Kaya naman sa tulong ng body camera at pagde-deploy ng mga pulis, umaasa sila na mas magiging maayos na ang trabaho ng mga traffic enforcer. I am Lilian Tiburcio and I stand for truth. September 21, 1972. That was the day that former President Ferdinand Marcos officially signed Proclamation 1081. And there, he declared martial law all across the country. And thus began one of the darkest periods in Philippine history. Freedoms were curtailed as the media was shut down, while human rights was systematically violated as opposition figures were arrested right and left. And yet, there are still people who say, mabuti pa nung panahon ng martial law. Kesyo, marami daw kasi nagawa si Marcos kumpara sa mga ibang presidente ng bansa. Paano naman? 21 years in power si Ferdinand Marcos. Andyan yung mga infrastructures na napatayo ni Marcos, katulad ng mga big hospitals, schools, cultural sites, housing, but not so fast. This build would not materialize if Marcos did not borrow. Katulad ng sinasabi nila, there's no such thing as free lunch pagdating sa economics. At dahil sa talamak na corruption at palpak na foreign debt management nung panahon na yan, tumaas yung ating foreign debt, no? From $360 million in 1962 all the way to $28.3 billion in 1986 when President Marcos left power. Imagine, hindi lang double, hindi lang triple, hindi lang quadruple, hindi lang quintuple. Pero yung utang ng ating bansa tumaas by 78 times more during Marcos period. This is not a matter of history. Dagdag pa dyan, hanggang ngayon, binabayaran pa natin yung utang ng panahon ni Marcos. In fact, all the way until 2025, according to a study by the Ibon Foundation. So this is an intergenerational debt crisis dahil sa palpak ng Marcos administration. That's nearly 2 generations after ng pagbaba ni Marcos sa pwesto noong 1986. Kumbaga, swipe ka ng swipe ng credit card hanggang na-bankrupt ka na. Except, ang magbayad dyan ay yung mga anak mo at yung mga apo mo. But at least, nakapag-shopping ka na, no? Ito pa, bumaksak rin ang income per person natin noong mga panahon na yan at hindi natin ito na-recover until 2003, almost 2 decades after the fall of the Marcos regime. By that time, napag-iwanan na po tayo ng mga kapitbahay natin sa Southeast Asia. Best President pa more! Kaya while our neighbors were called Asian tigers, tayo naman, sick man of Asia. To put things into perspective, let's look at the peso-dollar exchange rate during this period. Noong 1962, $1 is equal to 3.9 pesos. By 1986, $1 was already equal to 20.53 pesos, more than 4 times fall in the value of our money. Tumaas din ang underemployment during that time, kaya maraming napilitan na lang mangibang bansa. FYI, yung phenomenon ng OFWs ay actually nagsimula nung panahon ni President Marcos. Pahirap na kasi ng pahirap ang buhay dito sa atin. Ang daming desperado. Yung poverty incidence na dati 41% lang nung 1960s before President Marcos came into power, naging 59% nung 1980s before he stepped down. Contrary to someone's claim, we were not on the way to become Lee Kuan Yew's Singapore, more like Mugabe's Zimbabwe. Dahil ito sa palpak na economic policies ni Marcos who favored his cronies and allowed rampant corruption while he was in power. Kaya next time, if someone tells you, mabuti pa nung panahon ng martial law, remind them not just of the human rights violations, but also of the massive economic disaster under Marcos. In other words, it was a double crisis under President Marcos. Kaya, #never forget.
Approve pa rin sa nakararaming Pilipino ang war on drugs ng Administrasyong Duterte. Ayon sa survey ng Social Weather Stations o SWS, 82% o 8 out of 10 ang pabor sa kampanyang ito na pagtupad sa pangako ni President Duterte noong kampanya. Ikinatuwa nila ang pagbaba ng bilang ng mga drug suspects. Dahil dito, nagkaroon ng net satisfaction rating of plus 70%, which is considered excellent. Pero syempre, may mga hindi pa rin natutuwa rito. 12% say that they are dissatisfied with the anti-drug campaign, while 6% are undecided. Sabi ng mga hindi satisfied, nagpapatuloy pa rin ang drug trade sa kabila ng kampanya. Bukod pa rito ang mga pamilya ng mga biktima umano ng extrajudicial killings o EJK. The official count of victims of the anti-drug campaign is at 5,375. Meanwhile, media reports put it at 12,000. But according to opposition senators, the number can go up to 22,000. Dalawa na nga ang confirmed cases ng polio sa bansa and many are at risk dahil ayaw nilang magpabakuna. Shai Lagarde reports. Kasabay ng dumaraming kaso ng tigdas at dengue, idineklara ng DOH ang dalawa ng magkasunod na kumpirmadong kaso ng polio sa Pilipinas, 19 years after the World Health Organization declared us polio-free. Unang nireport ng Department of Health ang polio ng isang 3-year-old girl sa Lanao del Sur last Thursday. Sinundan nito kinabukasan ng isang 5-year-old boy sa Laguna. Sa kaloob-looban ng Happy Land dito sa Tondo, nakatirik sa taas ng dagat ng basura ang bahay ni Mirasol, 17 years old. 6 po yung anak ko, tsaka kapapanganak ko pa lang to noong August 30. Yung mga anak ba Mira, kompleto sila sa healthcare, yung lahat ng mga gamot, bakuna, check-up? Kasi nga natatakot ako sa mga tumutubo ng bampol, yung mga ano. Nakuha naman ng Diyos, nakakompleto ko naman, kahit na minsan palaktaw-laktaw yung balik ko dun sa center. Pero nang hingin ng health worker ang vaccination card, kulang siya ng penta. Kulang nga, posing a bigger threat for her newborn baby. Sabi kasi nila, tapos na-graduate na yung anak mo. Oo nga, booster yun. Hindi mo kasi kami maintindihan. Yung booster na yun para sa karagdagan ng bakuna. Yung polio bumaba ngayong bago. Di ba ilalikan ka namin? May sakit daw yung anak niyang 3, kaya hindi niya pinapatakan sa polio. So siya na lang bukod tangi na sinadya namin dun para mapatakan lang namin siya. Mahirap kasi yung sinabi niya na ayaw ng asawa niya. Mismo kung anong mangyari dun, masisisi ka. Ano po yung kadalasang binibigyan nilang dahilan bakit umaayaw sila? Imbis na wala daw sakit yung bata, binibigyan ng sakit. Ngayon, kailangan mo ng medyo maganda-gandang paliwanag na alam mong maaano mo yung nanay na mapapatakan siya uli para maano niya yung anti-polio na pang-booster. Dahil napaliligiran ng kung ano-anong dumit basura, ang mga lugar gaya ng Happy Land ay considered high risk for infections and viruses. Unfortunately, environment was also one of the factors for the re-emergence of the polio epidemic. Noon pong July 2019, sa environment po nakitaan po natin ang sewage dito sa Manila na nagtataglay ng poliovirus at ang waterways po sa Davao. The vaccine uses a weakened form of poliovirus. Pinapatak ito orally para gumawa ng antibodies ang immune system ng katawan laban sa polio. Kapag nailabas ito sa dumi, poor hygiene may cause one to be infected by a mutated and stronger form of the vaccine virus. May naisubo ka sa iyong bibig na maaring kontaminado ng poliovirus, ito po yung napupunta sa loob ng katawan at maaaring magdulot ng polio infection or even pagkaparalisa dahil sa poliovirus. At walang ibang paraan kundi ang pagbabakuna. Meron pa kasi tayong problema sa mga ibang lugar na very hard to reach. May mga ibang sektor din na hindi naniniwala sa bakuna. We have to re-educate mothers. Ang goal natin ay ma-stop ang transmission within 6 months. Target nilang mag-administer ng polio vaccine nationwide, beginning with 5.5 million residents in NCR, Regions 3 and 4A. Kabilang sa mga sanhi ng pagbabalik ng mga sakit na maiiwasan naman sana with vaccines ang kakulangan sa impormasyon at paniniwala sa fake news. Sa tulong ng local governments, pag-iigtingin pa raw ng DOH at health workers ang information and vaccination campaigns nang muling mapuksa sa Pilipinas ang polio.
I'm Shy Lagarde and I stand for truth. Sabi ng Pag-asa, mas mahaba na raw ang gabi kaysa sa umaga starting today. And that's another reason to stay up late. So catch us again tomorrow. On behalf of Atom Aralio, I'm Mark Salazar together with Richard Haydarian and Joy Spring. Stand with us. Stand for truth.